SRP nung sasakyan na nabili ko, 900 plus. Tapos, yung mga nilagay ko, around 100 plus. Yo, what's up mga kabonjing? Magandang araw sa inyo. Ang bidyong ito ay ang isa sa mga video documentaries hosted by Papa Bon TV at ito ang mga behind the scenes ng Tsinelas Festival Car Show ng Liliw, Laguna. Tara na mga kabonjing at panoorin po ninyo. Gear First Events and Herald Productions, and we're the organizers of the Tsinelas Car and Motor Show here at Liliw, Laguna. I'm James Tadeus Mendoza, one of the head of the show. First, we were invited by Mayor Erickson Solibit of Liliw, Laguna to make the festivities more festive, and at the same time in conjunction with the Tsinelas Festival. Para mag-gather lang namin yung lahat ng car enthusiasts, pumunta sila para everybody happy. We're doing this for almost 10 years now. Yes, definitely, sir. As per the categories, we have around more than 150 awards, and at the same time, we're focusing on the cleanliness, the paint, the exterior, at the same time, the modifications and presentations of the car. Tagal sir na nagko-customize ng ganitong sasakyan? 1 year pa lang. 1 year pa lang. So it costs how much na yung nagastos nyo? Pero almost na 100 to 150. 150,000. So is it brand new yung na-purchase yung sasakyan? No. Stock ba siya or Stock lang. Modified lang yung ano, may konting modifications lang sa engine. Like, mostly what category kayo nananalo? Siyempre, medyo marami na yung decals, sound, spoils, lightning displays. Yan. Marlon po, Marlon Velasco from San Pablo po. Nagko-customize ako since 2012. 2012 lang ako nag-show, pero nagko-customize ako since nung high school ako, mga 14. hobby na talaga. Hobby na talaga. Kung susumahin ko siya, from the start na ginawa ko siya, siguro aabutin na ng 100,000. Kasi papalit-palit din naman ako. Kasi every show, kailangan may bago. Hindi ko siguro bebenta. Priceless. Priceless, sir. Iba kasi yung binibigay niya sa akin. Kasi hindi na natin mabilang yung award na nasa unahan. Bali, 81 pieces. 81. What category siya? Open categories yan. Merong best in detail, best in drop, tapos best in paint mostly. Kasi yun talaga yung hinahabol ko. Best of show. Ako si Raven Gese, taga San Pablo, Laguna, sa may Kalihan. Meron kami ring shop na Gese Motors. Ito, model nito 82 model. And all Mitsubishi siya, and all original pa lang naman, stock. Nag-lowered din kami. Lowered lang siya. And then engine modification lang ng konti. Ako po si Glenn Bonggaling, taga Lusacan, Chao, Quezon. Ito lang siguro mga magdadalawang taon pa lang na nag-asosyo. Pero sapul kuhan mahilig na. Estrada na 2009 model. Kung nabili niyo siya, brand new? Di brand new. Ako ang personer. So if ever na dito, siyempre nasa show kayo. May mag-presyo na sasakyan. Magkano? Hindi ko na makwenta sa dami na rin ng nagagalaw ko. Kasi happy. Yun lang. Ding Castillo, taga-Chao, Quezon. So gaano na po kayo matagal na nag-customize ng sasakyan? 6 years. Ano to, nahiligan lang or Nahiligan lang since high school.
Magsaysay, taga Banago, Nagcarlan, Laguna. Sadyang sa pool na ako na ganito talaga. Hili ko talaga, oo. Pwedeng pan-deliver, saka ayan, pang-car show. Siguro mga may 1 million na. Halos best Extreme Engine, People Choice Award, best graphics, best PHDMI, saka best entertainment. Yan. Marami-rami lang pala talaga. Saan lugar yun? Saan lugar kayo? Halos nagsimula ako dito sa San Pablo, SM San Pablo, tapos sa Lucena, San Pablo, at saka dito sa Chaong, tsaka sa Santa Cruz, sa Anilag. Joseph Brian Abadilla from Tayaba City, Quezon. Matagal ko na siyang hobby since 2012. Tapos, 3 na ang binubuo ko sa sasakyan. Brand new ko nabili, tapos ako na naglagay ng mga body kits, hood, CF. Currently, mga it-cost, how much na yung halaga ng sasakyan mo? Siguro, SRP nung sasakyan na nabili ko, 900 plus. Tapos, yung mga nilagay ko, around 100 plus na. Ako nga po pala si Frank Derek G. Armamento, taga San Pablo City. Ilang taon ka na sir na naging hobby mo? 2 years na po. 2 years na. Anong modelo mo sasakyan nito? Honda AK9 Type R. Nung nabili niyo ba siya, stock o brand new? Stock lang po. So once again, we would like to invite everyone to please support Gear Fest events and of course Herald Productions. And we're here at Liliw, Laguna. We're supporting the Tsinelas Festival by Mayor Erickson Solidido. Alright, so we would also like to thank our supporters and mga participants natin from around the province, especially from Laguna, also from Bulacan, and also Manila, Cavite, Calabarzon, basically. So maraming salamat po sa pag-suporta at pagdayo niyo po dito sa ating bayan ng Liliw.